Para kay hindi tayo nag-request. Dito tayo request mo natin. Tayo ading nga napintas, tinag-request, yung patasay kung tanda mo. Paano kung wala ka na? Paano ba ang mag-isa? Mula nang magkasama ka, kung paano'y limot mo na, paano ang pag-ibig ko kung di rin lang laan sa'yo ang buhay ng ating mundo. Di ko alam kung paano bago ka lumisang, sana'y matulungan mo na iwasan ang bawat nakasanayan ko at limutin ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? Ukay daming bagay na hindi ko na alam, tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam, dahil naniwalang labis mo akong mahal, laman ng bawat mong dasal. Paano ang aking gagawin kung di mo na ako pansin? Kung ito'y panaginip din, paano ba ang magising bago ka lumisang? Sana'y maturuan mo na iwasan ang bawat nakasanayan ko at limutin ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? Ukay daming bagay na hindi ko na alam, tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam, dahil naniwalang labis mo akong mahal, laman ng bawat mong dasal. Paano ang aking mahal? Paano ito tayo request, bayad, pinapintas.